Kailangan magpa-fresh. Ma, bakit ma? Kaya nga, ano ba? Sa tingin mo, bakit? Kung party man, iba kang mambasa, magyapon yung buhok. Ayoko nga magbasa, na may part na di magbasa. Hindi pwedeng ganun. Hindi ko hahayaan mangyari yung mga ganyang plano Basa, mo. yapon ka na basa. Oo, hahanap ako ng paraan. Pagbangs ka. Halaka, DJ magplan siya. Okay. Foam! Dili pa mga foam dili siya, ang mga foam kaya nalang nasa middle. Dili, uy, laos man siya. Diba? Dili, ang foam nalang nasa middle part. Middle part. Nakaparis na kagamay, small size. Marepet. Ano sila alam sa? Ano meron? Ha? Oh, Unsa man ka? Ano meron? galing ka. Bakit kailangan Ano ba, isa ka Paris plancha yellow. ba? Ay, Kana, Nga naman. For what? What's the purpose? baka mabenta tayo ba? Saan? For the last pair. Diba? Kailangan magpa-fresh. Ma, bakit ma? Kaya nga, ano ba? Sa tingin mo, bakit? Kung party man, iba kang mambasa, magyapon yung buhok. Ayoko nga magbasa, na may part na di magbasa. Hindi pwedeng ganun. Hindi ko hahayaan mangyari yung mga ganyang plano Basa, mo. yapon ka na basa. Oo, hahanap ako ng paraan. Pagbangs ka. Halaka, DJ magplan siya. Okay. Foam! Dili pa mga foam dili siya, ang mga foam kaya nalang nasa middle. Dili, uy, laos man siya. Dili, Diba? ang foam nalang nasa middle part. Middle part. wake up ka din. Oo, nakaag. Tingnan mo. Init daw. Isa kang. Usap na number 1. Asa line? Nazoom na talagang kilikili mo. Ha? Boy, tayo dyan. Anong gawas ang hindi mga After 2 months, may award ka. Nali din na tayo. Biting dito ka Kanina lang. Kasi yung sarili mo kami sa Nalisang niya ko rin ako na ipag-edit nga ibutang. Ako ko kabalo. Ito ipag-edit kasi Messenger ibutang sa naman. bato. Messenger naman. Ha? Messenger. Ikuan ako ni Sapkat na ako na ako ni Messenger na, oy, edit. Dili tayo. Dali lang. Messenger, imo na edit. Kauna ba? Ang agal ako. Ang ako kay Kilikili. tingnan man ko ni kuya ka na madam. Nara, madam, bawal daw ning ay katong para sa imo atong ko ba. Nara. Tanaw ko revert na kana edit na ako ang revert ko. Naman na siya. Edit na nara sa picture na. Edit na ko ha. Na clean up. Wala ko niya. Nandi pa na sa kato Tamil Ayun. na ako kay edit ko. Sa imo naman ang iPhone 15. Wala na sa 13. Ito dahil. Lagi pa na sa 14 Pro Max. Wala. Wala pa na. Ay, gato ko cut di video na ako. Inside din ako. Screenshot din ako akong edit. Hindi mo na i-edit sa imong tinu mark up ana sulatan lang yung buat. Sa kuan, sa cellphone, daliri. Block man, uy, nalisang kay ko. Ya, pinanay makauna sa akong board. Ano word? Precious na akong board. Uy, kuan lagi to day. Ika ng problem. Walang prayer, no? Sabi na edit na ako. Sabaw lang. Wala na tayo nga na sa cellphone dahil 15 lagi above. Oo. Kung lagi mo ni Stephanie. Bakit ako dahil sabaw dahil? Sabaw lang. Sabaw lang dahil. Mga ito rin, Diyos. Dahil. Agad po na ani, sabi na madigyas kag laos imong dito sa. Gato ko na si Inday Katok dahil. Tunga na may dahil, tunga na may bakang dahil. Salamat dahil. Duwa ka serve dahil. Apilay ko tayo.
Yung pagbangko, oh, dyan na. Tingkod na mo. Buka bibig ko tayo. Pinaan, di ko mo ah. Tingkod, hindi ay. Tutog lagi tayo. Sa 80 minutes galit ka sa 16 minutes. Parang Lagi mo. pa nag-upload. Ako, Gagawin mo. Hindi kay Ford. Pag-upload niya, 2 minutes niya mo. Upload dito. Ano lagi kuha niya na ba? Dali-dali ko siya. Si Bruno. O, taas kayong views sa ito man. Kung interview. Taas na yung views ko na Scarlett. Huwag mo ako. Sige, ako po. Paano kung pag-delete pa rin pala? Ako kay taas mo to ako ang. At taas mo dito no? Iamot tiyak, minute ko siya ha. Ako kay 6 months ako ah. Ano yun? Ito na magaling gabi na yung over. Shit. Baglayan boat ni Pag-bitbit na anak ninyo dito ha. Para sayang din sayang ang bayad ba? Kita may biling-ling sa nandil. Ang pila di ayang ligas. O yan naman. Mahal ka po di ay? Ang dadol. Kung party rap karon sinsip is GD mo bubuog. Nagtulog na bang doon? Wala ko sa ikuan ilan. Yung ako. Wala ko dyan na. Wala? Sayang. Namalit ka, kung si Trisha di ay. May kung si Trisha di ay, Trisha. Saka na naman. Hindi na ba nakita na ba sa TV, post dito ah. Diba? Hanggang sa video. Minutes lang. Ay, ma-fish. Baka siya nakita. Good na quality. Ito si Steve. Kaya kita saan doon ang uban, pag sa tower. Nagdadala pag sa si Ilan. Sabihin yung darag yung diri pa. Ito na wala. Yun nadala. Kasi nagtanong sila nila. Bakit Pero yung cellphone dito ka dyan, nakabutan sa location. Inisip ko nga, basit nakita ni Puloy ba ang ulo. Ito naman bro. Hoy, Wala, giwan. Ay, isa kaniya kakaban ni Dulas. Tayo ang balay. Yung ito ba? Ng area, katong area.